mambasing sa ating, ayan, sa may stairs. Ayan, tapat ng stairs natin. Ayan, pinapatungan niya, hanging. Wow, bongga! Hanging mambasing ah. Ginawa niyang patungan. Yan, sa may ating bintana na malaki. Ayan. Pwesto ni Ma'am Basing, oh. Ayan, hanging. Pagkatapos yan, ibababa mo na yung hanging mo, Ma'am Basing. Ah? Paano yung ba? ating tiles ulit. Kumustahin natin si Boss Foreman sa ating tiles. Ilang patong na yung Foreman? Pang-lima.
ka-builder! Ayan, hello mga ka-builders. Good afternoon. Ayan, continue tayo guys. Ayan ang ating project. Ayan, kita na yung design niya. Ayan, continue pa rin si Kuya sa ating pagmamasilya. Ayan, sinisecond coat niya na yan. Kasi mahirap pag sa taas, kaya kailangan second coat niya na yung sa taas. Ayan guys. Yung terrace na lang ang ating hindi pa na napipinish. Kaya pag na-finish, nakitang-kita na yung ating view ng ating project. Ayan guys. Yung terrace natin, yun na lang. Ayan guys. Kaway! Mga ka-builders! Ayan guys. Yan kuya. Diretso pa rin sa ating pagsaan ng buhangin. Ayan guys. Salandra. Okay naman dyan. Oh. Yan, abang-abang mga ka-builders sa pagkabit ng ating mga window glass natin. Lapit na. Para makikita na talaga yung view ng ating front. Ayan, keep watching mga ka-builders. Thank you again sa support. Ayan, don't forget to like, comment, and subscribe. Ayan, God bless mga ka-builders. Keep watching.